Kumusta? Handa na ba kayo sa pangatlo nating pag-aaral ng logo making? Natapos na natin ang logo in Photoshop, logo in Microsoft PowerPoint, at ngayon, finally panoorin natin ang logo making in CorelDRAW habang ipapakita sa atin ni Sir June. Ako si Popoy, and welcome to Mang Jose Online TV. Welcome to Mang Jose Online TV. Here's your host, June again. Welcome back to my channel. Ako si June Agan. Kung hanap mo ang tips, tricks at tutorials, ang channel na to ay para sa'yo. Ngayon ang last part ng ating topic, logo design. At dito na tayo sa CorelDRAW. Bago tayo magsimula, gusto ko munang i-shout out ang mga nag-comment sa ating mga video. Nakaka-inspired gumawa ng video dahil sa panunood nyo at lalo na sa mga nag-subscribe. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Wala itong bayad ang mag-subscribe. E-click lang ang red button sa baba at e-click mo rin ang bell button para ma-update ka sa sunod kong video. Let's go! Simulan na natin. Ito yung CorelDRAW, at ito yung gawin natin na logo. First, gawa tayo ng bilog. Yung bilog na circle. Para bilog na bilog siya, left click mo, at habang hinihila natin, press Ctrl key plus Shift key. Then duplicate natin ang circle. Lagyan natin ng text. Watch carefully. Then gawa tayo ng book. This time tayo mismo ang gagawa ng lahat na ilalagay natin sa logo. Just follow my cursor.
Gawa tayo ng apoy. Follow me.
Ito na ang logo natin. Wow! Very interesting. Maganda matuto pa uli ng CorelDRAW sa iba namang area. Salamat uli Sir June sa pagpamahagi ng kaalaman mo sa CorelDRAW. Natapos na natin ang 3 logo designer. Kung gusto nyo pang matututo sa Photoshop, PowerPoint, at CorelDRAW, mag-subscribe ka kung hindi ka pa nakapag-subscribe. At click mo ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod na tips, tricks, and tutorials. Salamat sa inyong panunood at abangan ang susunod nating video. Hanggang sa muli. Ako si Popoy. Paalam. At God bless you. Thank you for watching Mang Online TV. Don't forget to like this video and subscribe. See you on next episode.